Nitong January 28, kinumpirma ng Aurora Emergency Operations Center na back to zero na ang aktibong kaso ng COVID-19 sa buong lalawigan ng Aurora. Recovered na kasi ang huling binabantayang pasyente mula sa bayan ng Baler. Isang lalawigan ng Aurora sa mga lugar sa Pilipinas na matagal na natiling COVID-free. Sa loob ng 160 days simula ng ibaba ang lockdown noong Marso ng nakaraang taon, walang naitatalang kaso sa buong probinsya. August 2020 na makumpirmang nakapasok na rin ang kinatatakutang coronavirus sa lalawigan. Ang carrier, isang residente ng Baler na umuwi galing Pasay City. Ang ginang din ang una at nag-iisang COVID-related death case sa Aurora. Sa kabila ng pagiging zero COVID case, patuloy pa rin ang paghihigpit sa mga border checkpoint ng Aurora. Ayon kay Governor Jerry Noveras, napagdesisyonan ng Local Tourism Department na huwag pa rin pahintulutan ang pagbubukas ng turismo sa lugar. Ang sinasabi po ng mga munisipyo ay sa ngayon hindi pa sila handang tumanggap ng buksan yung kanilang bayan-bayan para po sa turismo. Mahigpit pa rin hinahanapan ng travel at health document ang sinumang papasok sa probinsya na may essential activity. Online na rin ang pagpaparehistro at pagkuha ng travel pass para sa mga residenteng bibiyahe palabas ng Aurora. Rainiel Pawid, CLTV News.